sa Shopee, dumating na din. Ayan. Ang amount niya is 233 pesos. Ayan. Ang pangalan ng seller is GT Fashion. Ayan. From Tinga Green Gate in front of Ewa Fowa. Ayan, from Taguig City. Ayan, siguro mga ilang araw din siya bago dumating. 5 days, ganun. Ayan siya. Yan yung ano siya. Ayan, tingnan natin kung ano laman. Okay. Sirain na natin. Sirain na natin ang plastic. Pasensya na sa kamay kasi excited na kasi. Let's see. Okay. Bukas na siya. Tingnan natin ang kanyang quality. Quality ng tela. Okay. Wow, paano ang gamit. Tingnan natin kung kasya. Ay, para siyang silk. Siya, parang silk siya. Hindi siya hindi talaga siyang tela na pero sa quality naman, okay naman siya. Yan. Hindi ko alam kung kasya sa akin to. Jumpsuit pala siya. Ayan, jumpsuit. Sa halagang 233 pesos. Ayan, pwede natin sukatin ito. Yung tela niya is parang silk siya. Hindi katulad ng binili ko nung nakaraan. Na maganda yung tela. Medyo makapal. Ito kasi para siya manipis lang. Ayan, manipis lang siya. Para siyang manipis talaga siya. Yung quality ng tela is mainit. Hindi ko alam kung mainit talaga siya sa katawan. Pero yung binili ko nung nakaraan, maganda naman siya. Ewan ko lang ito. Baka, at hindi siya fit yata sa katawan ko kasi medyo maliit siya. Pero try natin. Try natin kung sakto ba siya sa atin. Fit ba siya o hindi. Kasi, okay, let's find out.